Ano po bang ibig sabihin ng jurisdiction, jurisdiction in English, Kuya Mark? Ang jurisdiction is the power to hear and decide a case. That's to right. hear and decide? To hear and decide. So, kung wala kang jurisdiction, wala kang karapatan magtanong. Kung wala kang power, kasi nasa, nasa na, hindi ka pwede mag-imbestiga dyan kasi your, your authority or your jurisdiction is only to conduct investigation in aid of legislation. Like that. So, ibig sabihin, wala kang jurisdiction. Wala kang authority. Your authority is limited under the law. Ano ba yung ibig sabihin ng jurisdiction? To hear. Decide the case. Ano ba yung ibig sabihin to hear? Magkinig. Maminaw. Makinig muna. Bago mag-decide. Para like isang, yung isang, isang kuha, yung hindi tayo pinak pinakinggan, that's why gumawa tayo ng paraan, nasamit tayo ng position paper, hindi din binasa yung position paper natin. Parang ganun. Makinig muna bago mag-decide. That's why jurisdiction is to hear and decide. Wala, naman wala nakalagay sa batas na to hear or decide. And ang nakalagay. Ibig sabihin, bago ka mag-desisyon, pakinggan mo muna to hear and decide the case. Naku, ang hirap pa naman. Uh, Marami kang uh, paliwanag, pero hindi tinatanggap. Nagbingi-bingihan. May, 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 may bungol. Uh, kaya naman makinig, pero, but may iba dyan, may tinga naman para makinig, may kakayahan makinig, but nagbingi-bingihan. Mabuti pa yung mga bingi, they try their best na makinig. Pero yung iba dyan, na ang laki ng tenga, hindi marunong makinig. So, nagbingi-bingihan. <laughs> uh, Basta, Kuya Mark, malinaw ha, ah, dahil wala talagang power ang Kongreso, legislative sila eh, tagapanday ng batas. Ang Congress, under the separation of power, is tasked to make laws And, to, and maybe to also to conduct investigation in aid of legislation. Hindi sila pwede mag-act uh, mag, uh, as like a fiscal or a judge kasi the judge ang may authority to settle actual controversies, not the not the Congress. That's why, if you check sa Congress, ang trabaho ng mga congressman, magtanong. Tanong, tanong, papapapap, tanong. Tapos, sasagot ka. Unlike sa court of law, pag may abogado magtatanong sa isang witness, may isang abogado na kalaban, objection, Your Honor. Bawal yan. That is misleading. Hearsay. Pwede ka mag-object. But doon sa, court, sa Congress, may mga tanong na mga, mga wala namang laman na tanong, mga low end or yung mga low, ano tawag doon, walang kakwenta-kwenta mga tanong, walang pwede mag-object. Unlike in a court of law, kung may magtanong sa'yo, tapos yung mga tanong na yun is misleading, irrelevant, pwedeng i-object ng abogado. So, yun ang, yun ang pagkakaiba ng court of law sa isang congressman o sa uh, investigation. Kasi investigation in, the in aid of legislation, isang congressman o isang senador, pwede kang papahayain doon. Papahayain ka, uh, kuan ka, magnanakaw ka, ganyan ka, ganyan ka, kahit ano, rapist ka, uh, sugarol ka, sinungaling ka, pwede kang ganunin. Unlike in a court of law, pag may, magta may magtatanong sa iyo na isang abogado, pwede magsabi na isang abogado, yung kalabang abogado, objection your honor. Irrelevant. Objection your honor. Misleading. Parang gano'n. Objection your honor. It's argumentative. Pwede kang pwede kang mag-gano'n kung if in the court of law. Hindi pwede yan kung example, magtanong si senator sa iyo, ikaw ba ang nanggasa? Objection, objection, Mr. Senator. Walang gano'n. Hindi pwede. So kailangan sagutin mo. Otherwise, pwede kang mag-contempt of court. Ha? Or makontempt doon, makulong ka doon kasi hindi mo sinagot. Or kahit sumagot ka, kung ayaw nila sa sagot mo, pwede ka din makulong doon. Contempt of court. So yun ang contempt sa Congress. That's why yun ang pagkakaiba sa judicial process sa legislative investigation.